everyone! Welcome back to my channel. This is Myla Rebolado. And before we start our video, please don't forget to subscribe if you haven't yet and hit the notification bell for you to be notified whenever I have a new upload video. Happy New Year everyone! Ayan, welcome back to another video or makeup video, and this will be my first video for 2019. Lume-level up tayo guys. Hindi normal or hindi usual sa akin yung mga ganitong klase ng makeup kasi nga 'di ba hindi naman siya wearable. Wala naman akong mga lakad na something na kailangan kong gamitin yung ganitong makeup look. But for your guidelines guys, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo makakagawa ng different kinds of look in one palette. Ma-maximize natin guys lahat ng merong kulay dito sa palette na to in each video na i-upload ko. From my previous video, ang ginamit ko is itong violet. So for this makeup video guys, ang gagamitin ko naman is itong Blitz blue. So ayun guys, in this makeup look, 5 ang ginamit kong kulay or shade dito sa makeup look na ito. Ang una kong ginamit for this eye makeup is itong vintage. Siya yung ginamit kong pang transition. Then ginamit ko itong cocoa para naman dun sa aking crease para magkaroon ng konting depth yung aking crease. And of course, ginamit ko itong pale gold para naman pang highlights dito sa aking tear duct. And of course, dito din sa aking brow bone, and actually ginamit ko rin siya pang highlight sa aking cheekbone. So sobrang useful itong shade na ito ng pale gold. And of course ginamit ko din itong Eyeshadow para naman pang highlights dito sa aking inner corner ng aking lower eyelash. Ayan. So and of course, yung pinaka-highlights din ng palette na to, ginamit ko itong Blitz blue. Ayan, as you can see, 'di ba? Ginamit ko siya all over my eyelids para mag-pop talaga siya. So, yan yung 5 shade na ginamit ko for this eye makeup look. So, if you want to know guys kung paano ko nagawa itong makeup look na ito, then please keep on watching.
guys, tapos ko na yung aking eye makeup. Tapusin ko lang yung kabuuan niya. Maglalagay ako ng false eyelashes off cam, mascara, and I'll be right back. So, ayan guys, tapos ko na yung aking mukha. Maglalagay nila ako ng highlights. And of course, I will be using the same palette, yung Strelitzia. And ito ang gagamitin ko, yung kanilang pale gold. Yan. So, ginamit ko pa rin siyang pang highlights din sa aking brow bone. So, gagamitin ko siya sa aking cheekbone. So, ilalagay ko lang siya medyo dito lang sa may. And hindi na rin ako naglagay ng blush on guys. Naglagay lang ako ng contour. And then, ayan. Kasi nga medyo intense na yung ating eyeshadow. So, maglalagay na lang ako ng highlights. That's it. So, ang kulang na lang guys sa aking makeup is yung lipstick. So, ang gagamitin natin, of course, since na meron tayong dark na eye makeup, ang gagamitin natin is nude. And I will be using this lipstick from Pinksugar, yung kanilang Girl Next Door. So that is my first video for 2019. I hope that you enjoy as much as I did. Gaya na sabi ko, i-maximize ko yung palette na ito ng Beauty Glaze, and abangan niyo yan sa mga susunod kong video kung ano yung susunod kong eye makeup na magagawa using this eyeshadow palette. And before we end this video, of course, I would like to say again, thank you so much sa aking mga subscribers, dun sa mga loyal na nanonood ng aking mga videos. And of course, yan, yung mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, and of course, din sa mga subscribers ko na kahit hindi naman nila ako kilala personally and nanonood sila ng aking mga videos. Please let me know guys kung ano yung mga gusto nyo pang makeup look na gusto nyo gawin ko sa mga susunod pang mga video. So that's it guys. I hope lahat tayo happy lang for 2019, and of course I hope to see you on my next one.